Si Kuya Andres yun ah. Sino kaya yung babaeng kasama niya? Kuya Andres, sino yung babaeng yan? Ah, yan. Si Mayla yan. Kuya Andres, sino yung kasama mo? Ah, siya? Si Maria. First love ni Baak. First love ni Baak. First love ni Baak. First love ni Baak? Bakit? Ano ba kasing tatanungin kay Baak? Wala kasing tao dito sa bahay, kuya. Pagkakataon na namin to. Sus! Naudot kasi yung ginawa namin, kuya eh. Dumating si mama. Naka, kahit naman ako, naudot din. Naudot yung pagsilip ko sa inyo. Sayang. Eh di nakita mo kami ni Bak na may ginagawa, kuya. Hindi nga eh, sayang. May grease kasi yung bintana ni Baak. Dapat tinanggal na lang yun. Eh di mangboboso ka pala, Kuya Andres. Hindi ah, nagkataon lang. Sasabihin ko na ba kay Baak na negative? Ay, bahala na. Kahit anong mangyari. Wala naman siya dito. Saan kaya pumunta yun? Sigurado ka bang nandito si Bak, kuya? Oo, dito lang naman yung tambayan namin eh. Kung wala sa bahay nila, andito yun. Namimiss ko na talaga siya, Kuya Andres. Paulit-ulit, paulit-ulit. Kuya Andres, mamaya pag ginaya ko si Bak sa bahay, huwag ka na sumama. Baka mangboso ka na naman eh. Eh di wag. Mahirap na. Baka masilipan mo kami ni Bak. Ako, hindi naman ako maninilip eh. Nagkataon lang yun. Si Kuya Andres yun ah. Sino kaya yung babaeng kasama niya? Kuya Andres, sino yung babaeng yan? Ah, yan. Si Mayla yan. Kuya Andres, sino yung kasama mo? Ah, siya? Si Maria. First love ni Baak. First love ni Baak. First love ni Baak. First love ni Baak? Diba ako yung first love niya? First time sinasabi nito, Kuya Andres. Basta, tanongin nyo lang si Baak. Siya nakakalam daw. Bakit parang nauutal ka, Kuya Andres? Teka, parang pamilyar ka sa akin. Parang nagkita na tayo. O Bes, anong ginagawa mo dito? Ay, magkakilala kayo? Oo, best friend ko siya. Magkakilala din kayo? Ah, oo. Si Palanit, tirador yan ng estopado. Uy, Mayla, grabe ka mo. Babay na ko di best friend ko. Tama. Ikaw nga yun. Ikaw yung nakita ko sa tindahan. Yung best friend ni Palanit. Parang namumukaan din kita. Ay, sorry miss. Hindi ko sinasadya. Tama. Ikaw nga yun. Ikaw yung nakatumbuan ko sa tindahan. Tama, tama. Tama yung kaduwag. Ano ata, flashback? Di ba, ikaw yung ikakasal? Ano, kinasal ka na ba? Hindi nga eh. Ay, bakit hindi? Madi nga ron na tuloy. Ito madi na kayo ni Baak. Ano, Kuya Andres? Tuloy mo nga yung sinasabi mo. Ano ba? Balot! Nanganti balot ay mapangasawa na kuma. Kaya nagkarayuma, madi na tuloy. Malas mo naman. Bakit? Matanda ba yung mapapangasawa mo sana? Hindi ah. Hindi totoo yung sinasabi ni Kuya Andres. Eh, ano yung totoo? Anong nangyari sa kasal nyo? Ayaw kasi ng pamilya ko sa lalaking mahal ko eh. Kaya, yun. Hindi natuloy yung kasal namin. Ay, ang sad naman.
ba't kasi hindi pa lang kayo nagtanan? Ginawa na namin yun eh. Kaso, sinundo ako ng pamilya ko. Nagbaranggayan pa. Anong nangyari sa pinag-usapan nyo? Nagkaayos ba kayo? Natuloy ba yung kasal? Nagkulimot yung babae. Nagkabarangay nga roon, yung madinatuloy siya kasar. Sa karagaya kay. Ewan na gamjay. Magtakya gamjay ng aldam. Ano, Kuya Andres? Nandun ka? Oo, nandun siya. Kasama niya pa ngayong mapapangasawa ko sana eh. Ano? Hindi ba totoo, Kuya Andres? Kuya Andres, sino ba talagang mapapangasawa nito? Tara na, may pupunta pa tayo. Dali. Dito muna tayo, Kuya Andres. Tara na, mamaya na. Sige na, mamaya na. Sige na. Sarap pa ng kwentuhan namin ng babaeng yun eh. Bilisan mo, di ba hinahanap ko si Baak? Malas naman ng love life ng babaeng yun. Buti na lang si Baak, hindi ganun. Kaso, pag nalaman ni Baak na negative ako, baka iwan niya din ako. Baka magaya lang ako sa babaeng yun. Dapat maaya ko ulit si Baak para masigurado ko na. Para sureball na. Dapat kasi sinang-ayunan mo yung mga sinasabi ko sa'yo kanina eh. Eh, totoo naman yung mga sinabi ko, Kuya. Diyan ka na nga. Ano ba yun? Ipakataon ko na nga walang tao sa bahay. Wala pa si Baa.